A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nagmaduhu wa nafsali ala Rasulil Karim. Sa ating mga kapatid sa panampalatayang Islam, binabati ko po kayo ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa ating mga kapatid na hindi pa Muslim, ganoon din po, binabati ko po kayo ng magandang araw, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Una-una po ay nagpapasalamat kami sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil binigyan kami ng oras upang talakayin ang mga aralin tungkol sa Islam. Nais ko muna po ipakilala sa inyo ang ating magigiting ng mga alim na nagtapos pa po sa University of Medina sa Kingdom of Saudi Arabia, si Alim Alidin Mustafa at Alim Nasruddin Alamada. Sila po ay nagtapos ng Sharia Law. Kumbaga po sa sila po yung mga attorney ng Islam, mashallah mga kapatid. Nais ko po itanong sa inyo, o nais namin itanong sa inyo, bilang isang Muslim, ano po ba ang mga okasyon o pagdiriwang na pinahintulutan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala? إن الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ang lahat ng papuri ay nauukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aking mga kapatid na Muslim na nakikinig sa oras na ito, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kapayapaan at biyaya awa ng Allah subhanahu wa ta'ala ay sa inyo. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Ang kapayapaan ay nasa taong sumunod sa tamang landas. Sa aking mga tagapaginig, sa oras na ito, binabati ko po kayo, magandang araw po sa inyo lahat. Napakaganda po ang ating tatalakayin sa oras na ito, tulad ng nabanggit ng ating kapatid na tungkol po sa mga araw na ipinagdidiriwang ng Muslim. Na pinahintulutan tayo doon ng Islam. May dalawang araw po tayo na pinaghintulutan tayo ng Islam na ipagdiriwang ang dalawang araw na yan. Dalawang okasyon po yun. Dalawang occasion. Oho. Ang dalawang occasion po yan ay yung tinatawag na Eid al-Fitr. Yung Eid al-Fitr na yan ay pagkatapos ng pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Pangalawa, yung Eid al-Adha al-Mubarak. Yung Eid al-Adha ay nagaganap yan pagkatapos ng Hajj, yung mga Hajj na naglakbay sa Makkah upang isagawa ang Hajj paggaling nila sa Arafah. Yan ang dalawang araw na pinaghintulutan tayo ng Islam na ipagdiriwang. Nabanggit ng Allah sa banal na Quran sa Surat Al-Baqarah, aya 185. Sabi ng Allah, Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ang kahulugan niya sa wikang Tagalog, nais niyang tapusin ninyo ang natataglang araw at luwalhatiin ang Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng pagsasabi ng Allahu Akbar, pinakadakila ang Allah sapagkat Kanyang pinatnubayan kayo upang kayo ay magkaroon ng damdamin ng pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabanggit ni Propeta Muhammad sa kanyang hadith an Anas bin Malik قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما في الجاهلية فقال إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى. Naisalaysay ni Anas bin Malik, siya ay nagsabi, dumating si Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan sa Madinatul Munawwara. Nadatnan niya ang mga tao na nagdidiriwang sa araw na yun. Iyan ang araw ng jahiliya, araw ng kamangmangan. Ang sabi ng Propeta Muhammad sa kanila, Inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma. Katotohanan ang Allah subhanahu wa ta'ala ay pinalitan niya sa inyo ang dalawang araw na yan na mas mainam kaysa dalawang araw na yan.
Anong dalawang araw na ipinalit ng Allah sa dalawang araw na ipinagdidiriwang ng mga tao sa panahon ng kamangmangan? Yan ang tinatawag na Yawmul Fitr wa Yawmul Adha. Kada taon na yan nagaganap. Masya Allah, malinaw ang pagpapaliwanag ng ating butihing alim, nagdadalawa lang pala ang okasyon na pinahintulutan ng Islam. Ito po ay ang Eid al-Fitr at Eid al-Adha. Ang tanong naman po ay, paano po ito pinagdiriwang at anong paraan para ito pinagdiriwang? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Sa mga kapatid kong mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa mga kauban kung hindi pa pong Muslim, magandang araw po sa inyong lahat. Napakagandang katanungan po yan, kapatid. Anong paraan sinicelebrate o pinagdiriwang ang yung nabanggit ni Sheikh na dalawang araw? Sa pamaraan ba na tayo magpapaputok din, bibili tayo ng mga 5-star o mga yung mga pinapag sa every New Year, ganun pa ba? O kaya manonood tayo ng mga concert, ganun pa ba? Sa Islam po, hindi po ganun. Kasi sa Islam, pag ginawa natin yun, ay mababanggaan natin yung sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hadith, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kung sino mang naisin niya na kanyang gaya ng isang grupo ay katiyakan ay siya napabilang doon sa grupo na yon. Ibig sabihin, ang gagawin na natin yung anong ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ginawa ng mga sahaba. Isa na yung ay gumawa ka ng mabuting mga gawain, yung mga ibadah, yung pagdidikr kay Allah subhanahu wa ta'ala, pagbibigay ng sadaka sa may nangangailangan na mga kapatid natin, mga Muslim, kung sino may yung nangangailangan. At isa na doon yung sa Eid al-Adha, sinicelebrate natin yung Eid al-Adha sa 4 na araw, yung pagkakatay at inaalay natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung kang makatay ng baka o kaya ang kambing. Ganun. Isa yun sa pamamaraan ng pagdidiriwang ng yung dalawang araw na yun. At kasama rin yun yung halimbawa tayo ay naliligo sa dagat o tayo nagpapakain sa mga kapatid natin. Isa na rin yung pamaraan kasi isa yun sa mga mubah na gawain ng mga Muslim at hindi kasalungat sa ipinagbabawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun lamang po ang napakalinaw na gagawin ng mga Muslim. Ngayon po, dumako naman po tayo sa mga okasyon na hindi pinahintulutan ng Islam. Nais ko po sanang i-help nyo, Sheikh Alim Nasruddin, kung ano-ano ba ang mga okasyon na hindi pinahintulutan ng Islam. Magandang tanong po yan, kapatid. Ang mga occasion na hindi pinaghintulutan ng Islam sa mga taong nananampalataya sa kaisahan ng Islam, yung mga Muslim, ay tulad ng Maulid an-Nabi, yung araw ng kapanganakan ni Propeta Muhammad ay bawal natin i-celebrate yan, ipagdiriwang. Pangalawa, yung mga Mother's Day, Father's Day. Pangatlo, yung mga birthday. Pangapat, yung mga araw ng mga patay. Panglima, yung mga New Year, at saka yung mga Christmas Day, yung mga Valentine's Day. So lahat po yan ay bawal sa Muslim na ipagdiriwang ang nabanggit natin yan. Dahil yan po ay tinatawag na bid'ah. Kumbaga, kung ginagawa mo yan, ay nakapagawa ka ng mga gawaing bid'ah. Dahil hindi yan ipinag-utos ng Islam sa atin. Ang sabi ng Allah sa banal na Quran, sa Surah Ash-Shura, ayah 21. Sabi ng Allah, am lahum syuraka o syara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ang sabi ng Allah sa banal na Quran, ano, sila ba ay mayroong mga katambal kay Allah, mga huwad na Diyos-Diyusan na nag-atas para sa kanila ng isang relihiyong pananampalataya na hindi sinang-ayunan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So marinaw po yan. Masya Allah, malinaw po, malinaw po. Malinaw pa sa sikat ng araw, mga Sheikh. Ngayon po, curious lang po ako, about dito sa nabanggit nyo mga bid'ah, mga hindi pinahintulutan ng Islam.
ito pong birthday. So marami po kasi sa ating mga kapatid sa panampalatayang Islam, ito po yung kanilang isineselebrate. Nais ko po sanang bigyan linaw niyo po Alim Aludin, kung ano po ba itong birthday? Kasi sinasabi nila, ito'y pasasalamat lamang. Ay yung iba naman, hindi nila itinataon sa takdang araw na kanilang kapanakan. Ito'y pinapalipas nila ng 1 linggo, 5 araw bago nila ito isineselebrate. Ano ba yung pananaw dito? Kapatid, alam mo, yung katanungan mo talaga napakaganda yan para maging malinaw sa ating mga manonood. Yung patungkol naman sa birthday, kaya pinagbawal ng relihiyong Islam, ay sabi ng isang sheikh natin ay isang bid'ah. Ang bid'ah ay yung isang pamaraan na hindi ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun yung tinatawag na bid'ah. Kung ano hindi ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pamaraan na hindi niya ginawa, ay wag din natin gawin. Kasi yung tulad ng pag-birthday, si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya lang ang isang pinakadakilang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinakamainam na nilikha ng Allah dito sa mundo. Pero pati mismo kanyang sarili ay hindi na pinagdiriwang kanyang kapanganakan. Paano pa kaya tayong mga sino ba tayo na ipagdiriwang natin ating kapanganakan? So hindi yung ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi ito pinagtus ng relihiyong Islam. So ibig sabihin ito ay haram, bid'ah, bawal na gawin ng isang mananampalatayang Muslim. Pangalawa, sinabi mo na ginagawang kanduri lang. Isa lamang yung alibay. Ano pa pasalamat? O gano'n, sabi nila pagpapasalamat o kanduri. Yung iba pa, hindi pa pinutugma sa araw ng kanilang panganakan. Lahat po ayan ay alibay nila para lang magawa nila ay yung kagustuhan ng kanilang sarili. Yun ang katotohanan. Kung ano-ano mga sinasabi nila, para lang sila ay akala nila ay kanilang maiwasan ang kasalanan na kanilang gagawin. So hindi po yan, kahit saan man dyan ay talagang haram yan. Kahit gawin sabi mo kanduri, o kahit pagpaliban mo sa ilang araw, o kaya ganun. Dahil nakikita na Allah kung anong intention mo, kaya ka nag-celebrate, o kaya saan ka pumunta, naghanda ka ng pagkain, dahil alam mo na ito ay pagdiriwan mo ay yung kapanganakan o kapanganakan ng iyong anak. Mashallah. So malinaw po mga kapatid na ang pagsiselebrate po pala ng kaarawan ay isang bid'ah sa pananampalatayang Islam. So ngayon po, malapit na po sumapit ang araw ng Kapaskuhan. Nabanggit po na hindi pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagdiriwang ng Kapaskuhan bilang mga Muslim. Hindi naman kami nagdiriwang about naman sa ating mga kapatid na nagtatrabaho sa government o ng government, no? Paano nila maiwasan na makisali dito? Gawa ng yung ibang kapatid natin, before po sila magpaalam sa kanilang mga trabaho, sila ay may Christmas party. Ano yung pananaw dito, Sheikh Alim Nasruddin? Napakaganda po yan. Kasi malapit na ang Kapaskuhan at New Year. So, yan ay mga kaarawan at pagdidiriwang ng mga Kristiyano. Opo. So, tayong bilang mga Muslim ay habang kaya natin at maari natin iwasan ang mga ganyang gawain ay huwag tayong makisalamuha sa kanila. So, huwag makisalamuha. Kumbaga, kung ako'y may kapitbahay, binigyan ako ng pagkain, anong nararapat kong gawin? Kung binigyan ka ng pagkain, yung kapitbahay mo, ay kung hindi mo matanggian, baka sumama ang loob niya, pwede mo kunin na yung binigay niya sa iyo kung halal ay pwede mo gamitin yun. Pero kung yung mga bawal sa iyo, yung tulad ng alak, kasi minsan nagbibigay sila ng alak sa kanilang mga kapitbahay, ay huwag mong gamitin at huwag mong itapon mo yun. Itapon mo yun. Tanggapin mo, tapos itapon mo yun. Itapon mo, huwag makikita. Para hindi naman sumamang loob na nagbigay sa iyo. At saka pwede mo sabihin sa kanila na kami po ay isang Muslim ay bawal po yan sa amin at hindi namin yan ginagawa. So malinaw po yun. Abot naman po sa atin mga kapatid na mga Muslim, no, yung mga nagninegosyo, no, sa tuwing tumasapit ang Kapaskuhan ay nagbebenta ng mga ano ba hindi dapat ipagbenta bilang isang Muslim na hindi mo dapat ipagbenta tuwing sasapit ang mga Kapaskuhan sa mga kapatid natin mga negosyante? Napakaganda pong tanong po yan, kapatid. Kasi
tayo po ay naninirahan dito sa Luzon sa mga Christian area, ay tuwing pagsapit ng Christmas, New Year ay umiipon tayo ng mga paninda. So iwasan po natin na huwag tayong kumuha ng mga paninda nang makakatulong tayo sa kanilang pagdidiriwang, sa kanilang relihiyon. So, yung mga Oo. paninda na Bawal, yung bawal. Tulad ng kasi yung parol, Parol, yung mga Christmas light. Christmas light, ginagamit nila yun sa kanilang pagdiriwang. So, tayong bilang mga Muslim ay huwag tayong makisalamuha sa kanila at huwag tayong magbenta ng mga ganyang bagay dahil natutulungan mo sila sa kanilang Yun. programa tungkol sa kanilang religion. Wala akong i-insert patungkol sa paksa natin ngayon. Kasi yung sinabi yung katanungan mo na ano yung mga bawal. mga hindi pinahintulutan. Gusto ko kasi idagdag sa mga nabanggit ni Sheikh. Kasi ang relihiyong Islam ay kinumplito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum Islam madina." Ay before pa si Propeta sallallahu alaihi wasallam tayo kanyang iwanan, ay kanyang kinumpleto ang relihiyong Islam. Sinabi ng Allah, aking kinumpleto sa inyo ang relihiyong Islam. At ito'y aking kinalugod sa inyo na ito'y tanggapin nyo. Al-yawma akmaltu lakum, sa araw na ito ay aking kinumpleto sa inyo, akmaltu lakum dinakum, aking kinumpleto sa inyo ang inyong relihiyon na yun ang dinakum. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, at aking kinumpleto rin sa inyo ang aking biyaya sa inyo. Waraditu lakum Islam Madina, at aking hinalugod sa inyo ang relihiyong Islam na ito inyong magiging relihiyon o inyong magiging daan. Yun ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ano yung ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang pinagdiriwang, yun lang ang ating gawin. Kasi tapos na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya ang ating susundin. Yun. Isa sa mga pwede natin gawing dalil para sabihin natin na bakit bawal yung ganitong mga okasyon, wala namang nabanggit sa Quran. Yun isang napakalaking dalil. At saka, yung mga ganyang mga Christmas, mga ganun, o kaya mga ibang mga okasyon na hindi nabanggit ng Propeta, ay talagang pinagbabawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil tulad ng sinabi ko, ay yung hadis na nabanggit ko kanina, ay talagang kung sino ang kanyang gayahin, ang mga pamaraan ng isang grupo ay siya ay napabilang doon. O kaya nag-Christmas ay parang mong ginaya ng isang grupo, ay kaya rin napabilang doon sa grupo na yun. Isang dalil din yun na hindi pwede mong gayahin ng isang ang gagahin mo lang kung ano yung ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Patungkol naman sa pagbibinta ng mga halimbawa ng sabi ni Sheikh Uthaymin, sabi niya, "Anal mubaha in kana wasilatuhu li muharram sara haraman, wa in kana wasilatuhu li wajib sara wajiban, ila akhir, wa in kana wasilatuhu ila mustahib sara mustahabban." Sabi ni Sheikh Uthaymin, isa sa mga dakilang ulama natin, ang isang mubah, bagay, na pag ito ay naging pamaraan o panggawin sa gawin ito sa isang haram, ito ay naging haram. Isang halimbawa, nagbibinta ka ng kahoy. Yung kahoy na yun, pag ibininta mo sa isang lalaki at ito'y gagawin niya, gagawin ng hagdanan upang gamitin niya sa kanyang pagnanakaw, at alam mo yun na gagawin niya yun, ito'y haram sa iyo na ibinta mo yun sa kanila kasi gagamitin niya sa haram. Haram yun. Tulad ng halimbawa, lalo na yung mga ganyan paputok, alam mo na saan nila yung ginagawa, saan nila yung sa pagdidiriwang ng New Year o kaya sa Christmas nila. Alam mo na yun ay haram. Tapos pag ikaw nagbinta, hindi yung mubah, talang haram yun. Paano kaya yung mubah nga naging haram eh? Paano pa kaya yung talang haram na pagtitinda? Talang bawal yun kasi parang sumali ka rin o kaya nakisali ka rin paano sila mag-celebrate dahil sa'yo nang galing yung paano nila sin-celebrate yung mga okasyon nila. Yung pwedeng isa yun sa mga karagdagan na pinanggit ni Sheikh. Mashallah, so napakainaw po yun mga kapatid. Kung meron tayong contribution, para ito ay contribution yun, di ba? Para may celebrate nila ang kanilang mga okasyon, ito pala ay isang hindi pinahintulutan ng Islam. Basta magiging yung mga pinagbibenta mo na isasali nila sa kanilang pagdiriwang ay pinagbabawal ng Islam. Tulad ng pagbibinta ng paputok. Malapit na po ang New Year. Malapit na New Year.
Yan. Ako po nahihiya talaga ko po last year po ako yung nagtitinda rin. Oo nga eh. Oo. Pigilan niya. Oo. So- Kasi maraming matatamaan dyan. Yan lang kayo kung matatamaan kayo sa aming discussion dahil trabaho lang po. Kami po ay nagpaparating sa inyo. Kung sino man ang maniniwala ay nasa kanya yun. Masusundin niya ang tamang landas ay makakabuti sa kanya yan. Walang personalan. Oo. Kung taga-sunod tayo ni Prophet Muhammad, lahat ng kanya pinagutos kailangan gawin. Tama. So yung pagtitinda ng paputok ay napakalinaw po. Yan ay ginagamit din sa New Year. Pag yan. sinasapit na ang New Year nila, New Year nila. bagong taon, no? Bagong taon. Yan. So sa kanila yun eh. Pag ginawa mo yun, ay ibig sabihin ay mukha sa kanila. So sumali ka sa kanilang pagdiriwang sa kanilang religion. Yung malinaw po yun, no? Siguro by this year ho, hindi na ako magtitinda ng papatok eh. Ako pala yung nakisalamuhan ho sa kanila. So malinaw na malinaw po mga kapatid na ang mga okasyon na bawal ng Islam ay huwag na po natin gawin, no? Tama ka dyan. Saka gusto rinig po natin ngayon na diniscuss natin ng mga kapatid. Hindi ibig sabihin po na kaming mga Muslim masama. Baka sabihin na, ano yung mga Muslim na yan na hindi nakikisama. Di ba? Hindi naman. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi kayo pinagbawalan ng Allah subhanahu wa ta'ala kayong mga Muslim doon sa mga tao na yun na hindi sumasampalataya, na sila ay sila nakipaglaban sa inyo patungkol sa relihiyon, at hindi rin kayo pinagbawalan ng Allah doon sa mga tao ngayon na hindi kayo pinagtawid sa inyong mga tahanan, na sila ay pakitaan nyo ng mga mabuting asal at pakitaan sila ng pakitaan sila ng justice, yung maging matapat ka sa kanila. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala, minamahal sila yung mga taong may mga katarungan. Ibig sabihin po, tayong mga Muslim, mayroon tayong dinadaanan para papuntang paraiso. Ibig sabihin yun, hindi ibig sabihin na sila ay aking kinamuhian. Hindi. Kasi kailangan natin silang pakita ng mabuting asal. Kung ano ang mga pamamaraan nila, iba na rin yun. Iba yun sa ating pamamaraan. Pamamaraan nila, Oo. nila na lang. Sa kanila na lang yun. So tayong mga Muslim, meron din tayong pamamaraan. Kaya ang sundin natin yung pamamaraan na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Allah, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uh. Sabi ng Allah, ito yung daanan na tuwid na landas. Sabi nga ni tuwid na daan, sabi nga ni Aquino. Presidente, sabi ng Allah, ito yung tuwid na daan. Fattabi'uh, at ito ay yung sundan. So, ibig sabihin na ang mga Muslim, meron silang sariling pamaraan paano lang gawin ang kanilang pamumuhay dito sa mundo. So mayroon tayong sarili, yun ang ating gawin. So kung yung mga kapatid, yung mga kababayan natin na meron din silang sariling pamumuhay na dapat na hindi na rin natin yung panghimasukan. Yun po ang gustong idagdag dito sa discussion. Mashallah. So napakalinaw po sana sa inyo. Sana po ay nagbigay dulot po ng kalinawan sa inyo. Baka may gusto pa kayong sabihin, Sheikh. So mga kapatid, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. So ganoon din, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na palawakin ninyo ang inyong pagsasaliksik ng kaalaman tungkol sa relihiyon ng Islam, dahil yan po ay makakatulong sa atin sa kung papaano natin mailigtas ang ating mga sarili sa apoy ng impyerno. Ngayon po mga kapatid, so hanggang sa muli po, tayo magkita-kita naman po sa ibang talakayan naman po ang aming tatalakayan. Inshallah. Kung kayo po yung mga katanungan, nais lamang po kayong mag-email sa amin sa Tanawan Dawa Islamic Association. Ibig sabihin po, kung sino man ang gusto niyang magtanong tungkol sa kaalaman tungkol sa relihiyong Islam, ay tulad ng nabanggit ng ating kapatid, ay pwede kayo mag-email sa Tanawan Islamic Dawa Association, ay pwede naming sagutin ang inyong mga katanungan tungkol po sa relihiyon ng Islam po.